May classic po, meron po kaming wispy, may cat eye, volume, tsaka Lux, signature lashes, ma'am. Ang process po ng classic lash po is 1 hour. Ang paglalagay po ng classic lashes, ma'am, is each strands po ng lashes, ma'am, isa-isa po. May 3 weeks. Pag depende po sa pag-aalaga po ng lashes, umaabot po siya ng 1 month. After po ng care po ng lashes, ma'am, huwag mo muna po siya babasain ng 12 hours. And then, meron po kami binibigay po na free spoolie para po sa pag-clean ng lashes, ma'am, and then brushes po. Yes po, meron po siyang training, ma'am, bago ka po makapaggawa sa client po. Sa classic po, meron, 888 po yung price namin. Then sa pinaka-highest naman po is 1488 po. Maya Paaldo, Pampanga at magandang araw, Pilipinas. I am Hanelin Ango, lawyer mutya ng Pilipinas, CLTV 36 Miss Telegenic. As you can see, plakak ang aking pilikmata ngayon dahil nandito tayo sa Lux Beauty Lounge sa Angeles, Pampanga. For today's topic episode, I am taking you on a fabulous journey as we step in the world of beauty and relaxation. Kaya kung mahilig kayong magpaganda at mag-relax, tara, samahan niyo ako. Bukod sa eyelash extension, ilan daw sa mga binabalik-balikang services ng Lux Beauty Lounge ay ang kanilang Lux Signature Spa at Soft Gel Polish. Ma-achieve ko kaya ang fresh nails and glowing skin dito? Abangan! Madam, pag pwedeng sabay talaga ang soft gel at foot spa? Pwede talaga. Para yung time. Feeling ko, prinsesa ako ngayon, no? Oo, kamay at paa ang ginagawa. Gumagalaw pa yung chair, o diba? Ang syala. Nakaka-relax talaga siya, in fairness. Tsaka sobrang, friendly at approachable ng mga staff. Lagi silang nakangiti. Pagpasok ko pa lang kanina, nakangiti na kayo, no? Feeling ko ako yung may-ari nitong Lux Beauty Lounge, no? Tapos opening to. Kasi ako lang mag-isa eh. VIP lahat ng treatment. Dito lang tayo makakaranas ng princess treatment sa Lux Beauty Lounge. As a cabin crew, mahilig kasi kami mag-nails. Pero kailangan nakasunod sa company, colors. Kaya nude lang sana. Medyo malapit kayo sa airport dito, no? Oh, ayan, ang mga cabin crew. Ito na i-refer ko. Para at least kahit dito kami yung yung priority, 'di ba? Ito yung madam yung UV. Yes. Para mabilis matuyo yung mga nail polish, no? Gaano po katagal tinatagal ng soft gel? 3 weeks to 1 month. So may mga pwede ba akong gawin para mas matibay siya? Hindi siya agad maalis? I-care nyo lang po talaga siya. Bawal po kasi kayo yung mag-open can. Bawal mag-open ng can. Sa isang kamay, gaano katagal siyang gawin? Itong kamay lang na 5 daliri lang. 20 minutes po. Depende ma'am, lalo na po pag mag-design. Mas matagal po pag mag-design. Siyempre, ikakat nyo pa yan, no? Inaano nyo pa. Anong tawag doon? Ayun, sineshape pa. Para saan yan, princess? Whitening po. Whitening scrub. Whitening scrub. Binababad siya? Yes po. Mga gano'ng katagal siya binababad? Actually, 10 minutes ma'am. Mas matagal, mas mas nakakaputi. Yes po. Para saan yung nilalagay niya? For whitening din po siya. Ito kasi may scrub. Ito may scrub. Yung isa, pure lang siya, no?
Cream mask. Anong oras kayo nag-open at nag-close ng store niyo? Nag-open po kami ng 9 a.m. 9 a.m. to 7 p.m. 7 p.m. Pwede na rin, no? So, anong oras ang last na tinatanggap ng client? 6 po. Hanggang 6 lang. Just like the customers, hindi rin napapabayaan ng staff ng Lux Beauty Lounge dahil ang magic at pampering, feel na feel din nila. In fairness, napansin ko sa mga staff dito, kahit kayo naka-eyelash, ang ganda ng mga nails nyo. Dito rin kayo nagpapagawa. Dito po kami gumawa. Oo. Kayo-kayo lang din. Meron po ganun. kaming free and ganyan. Meron kayong libre. Ayos pala. Na ngayon ko lang nalaman niya na may benefits palang ganyan yung mga staff. From head to toe din ang kanilang services na open para sa lahat. Dahil bukod sa nails, lashes, and spa, mayroon din silang facial and gluta services. Pwede ring mag-request ng whole body scrub by special appointment. So kahit lalaki, nagpapascrub po dito ng paa. So, meron din sila ditong complimentary drinks, no? If ever na gusto niya ng coffee, tea, water. Ako kasi hindi ako nagko-coffee, so binigyan nila ako ng hot chocolate. Sobrang parang VIP treatment talaga. Saan pa kayo? Dito na kayo sa Lux Beauty Lounge. Diba? Satisfying, kompleto yung service. So, ito yung Lux Signature Foot Spa. Actually, nag-glow talaga siya. Tapos may pa-massage pa. Nakaka-relax siya talaga. Ang ganda nung kulay. Ang dami yung options ng kulay ng nail polish dito, sir, no? Kasi usually mga pinupuntahan ko, eto gusto ko talaga siyang kulay, pero wala siya sa mga pinupuntahan ko. Sobrang rare. Wala. Ang daming options dito eh. Ng nude colors. Diba usually iilan lang. Tagal ko ng goal tong kulay na to. Dito ko siya na-achieve. So yun guys, tapos na akong mag-relax at magpaganda ngayong araw na to. Kaya kung gusto nyo rin mag-pamper, pwede kayong bumisita dito sa Lux Beauty Lounge. Tumatanggap sila ng walk-ins and also, mas maganda kung mag-book kayo ahead of time. You can book through their pages, Facebook pages and IG, which is Lux Beauty Lounge. Para sa mga services nila, meron silang gluta, hand and facial services. And they also have their daily pamper guide, which is, meron silang iba't ibang promo from Monday to Sunday. Thank you, Lux Beauty Lounge, for giving me an extraordinary experience. Mula pagpasok pa lang, nakangiti na lahat ng staff at sobrang friendly at approachable. Sobrang nag-enjoy ako sa services dahil the best. Feeling ko ako ang priority dito. Kaya I highly recommend guys na bumisita kayo dito sa Lux Beauty Lounge sa Angeles, Pampanga. Dahil sa Lux Beauty Lounge, kayo ang priority. Once again, I am Haneline Angulo, your mutya ng Pilipinas, Pampanga, CLTV 36, Miss Telegenic. Paalam!